guys! Welcome back to my YouTube channel! Happy New Year! Happy New Year guys! So ngayon guys, gagawa po tayo ng macaroni salad. So, fruit cocktail macaroni salad po ang gagawin natin. Kung nakikita nyo po guys, wala po tayo dyan yung mga kaong. Bali po, ang gagawin ko na lang po gulaman na lang po ang isasakog po para makulay ang ating macaroni salad. So ngayon guys, ang una natin gagawin, ang gagawin ko muna tong gulaman guys. Gagawin na po natin yung gulaman, eto po siya. Susundin lang po natin guys yung instruction na nakalagay dito. So nakalagay po dito 6 na tasa. So tasa lang din po ang gagamitin. 1, 2, 3, 4 na tasa lang po yung nilagay ko. Tapos ngayon guys, ilalagay na po natin to. Lagay na po natin. Dahan-dahan. Ayan. Guys, hahaluin lang po natin siya. Tapos guys, pwede kayo maglagay ng asukal. So ako, maglalagay ako ng 1 cup sugar. Lalagyan ko po siya guys. Tapos hahaluin po natin. Pag okay na siya guys, pag natunaw na po yung powder, isasalang na po natin siya sa apoy. Ayan po guys, mahinang apoy lang po siya. Ayan, pakukulaan po natin siya sa mahinang apoy. Tapos po guys, hahalu-haluin po natin siya. So guys, eto na po siya. Okay na po siya guys. Tatanggalin na po natin siya sa apoy. Ayan po guys, kumukulo na po siya guys. Oh. Tatanggalin na po natin siya. Ngayon po guys, ibubuhos na po natin siya guys. Tapos hihintayin lang po natin siyang lumamig. So guys, eto na po ang ating gulaman. Red, green, at orange. So ngayon guys, slice na po natin siya. Slice po natin siya ng mga pa-cubes. So ngayon po guys, tapos na po natin yung gulaman. Ang gagawin po natin, i-boil na po natin yung macaroni. So guys, ito na pong gagawin natin. Boil lang po natin siya ng 10 minutes. Ayan, 10 minuto lang po guys. So, let's go! Guys, naglagay po ako ng 6 na tasang tubig. Tapos ngayon po, lalagyan po natin siya ng salt. Tsaka ng oil. Lagyan po natin ng konti. Tsansa lang po.
Okay, okay na po yan. Cover po natin at hintayin po natin kumulo. Ayan na po guys, kumukulo na po siya. Ilalagay na po natin yung macaroni. Tapos guys, sahaluin po natin siya. So, eto na po siya guys. Nasipsip na yung tubig. So guys, eto na po ang ating macaroni. Ayan. So ngayon po guys, gagawin na po natin yung cream mixture. So eto po yung Nestle cream, tsaka Alaska, yung 2-in-1, tsaka mayonnaise. Guys, gagamitan ko po siya ng hand mixer. Guys, maglalagay po ako ng mayonnaise pero tansya lang po, tansya lang po yung ilalagay ko ha. Wala po siyang exact measurement. So maglalagay po ako. So mga ganyan lang guys yung ilalagay ko. Ngayon po guys, pagsasama-samahin na po natin lahat ng ingredients. Bubuhos na po natin. Ayan. Ngayon po guys, hahaluin na po natin siya. Ngayon po guys, ilalagay na po natin yung fruit cocktail. Ayan. Tapos, hahaluin po natin siya. Tapos, ngayon guys, ilalagay na po natin yung gulaman. O, diba guys? Nagmukha siyang buko salad. Colorful, makulay. Feeling ko, maliit talaga yung lalagyan ko. Walang malaki yung lalagyan. Wala ka tayo lalagyan. O, diba? Ang ganda tingnan. May green. Nakapasuyo nga ako ng pasas. Nandyan sa killer. Sa killer. Oo. Tapos guys, eto na po, ilalagay na po natin yung pasas. Ayan. Sasahaluin po natin siya. Bali guys, hindi ko na pala napakita sa inyo. Nilagyan ko po siya ng, ayan, cube na cheese. Ayan, hiniwa ko sa cube. Ayan, keso. So guys, ito na po ang ating fruit cocktail macaroni salad. So ayan guys, marami rin siya guys na nagawa. Ito. So ito may maliit pa. Tapos meron pa sa tab. 5 tabs. Ayan. So ayan guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Diyos mabalos. Bye-bye.